Isang magandang hapon po sa ating lahat. Alamin natin ang magiging lagay ng panahon sa susunod na 24 oras ngayong hapon ng Tuesday. Sa ngayon po, may binabantayan pa rin tayong low pressure area huling namataan sa layong 210 kilometers east-southeast ng Hinatuan, Surigao del Sur. At currently embedded ito sa Intertropical Convergence Zone na nakaapekto sa ilang bahagi ng Visayas, Mindanao, and Palawan. Kaya naman yung ating mga kababayan, particularly sa mga areas ng Romblon, Bicol Region, Visayas, and Mindanao, asahan po natin makakaranas po tayo ng mga kalat-kalat, mga pag-ulan na dulot ng epekto ng low pressure area. At sa ngayon po, mababa pa rin yung chance na ito ay magiging isang ganap na bagyo sa susunod na 24 oras. Sa ngayon po, easterlies pa rin yung nakakaapekto sa na nalalabing bahagi ng ating bansa. Kaya asahan pa rin po natin yung bahagyang maulap hanggang sa maulap na papawirin na may mga chance ang isolated na mga pag-ulan na dulot ng localized thunderstorms. Sa may panahon naman natin bukas dito sa Luzon, magpapatuloy pa rin yung bahagyang maulap hanggang sa maulap na papawirin na may mga panandaliang buhos ng ulan na dala ng localized thunderstorms sa malaking bahagi ng Luzon. At yung temperatura naman natin sa Metro Manila, inaasahan maglalaro mula 24 to 34 degrees Celsius, Baguio City 18 to 25, Lawag 24 to 34 degrees Celsius, Tugigaraw 24 to 35, sa Legazpi naman 27 to 30, Tagaytay 22 to 31 degrees Celsius at sa Kalayaan Islands as well as sa Puerto Princesa 26 to 31 degrees Celsius at 26 to 30 degrees Celsius. Sa may panahon bukas sa Kabisayaan pati na rin sa Mindanao dahil sa patuloy na epekto ng Intertropical Convergence Zone as well as nitong low pressure area, magiging maulan pa rin yung panahon natin sa Kabisayaan at ilang lalawigan ng Mindanao. Kaya pinag-iingat po yung ating mga kababayan sa mga posibleng pagbaha o mga landslides na dala ng katamtaman hanggang sa paminsan-minsan malalakas na mga pag-ulan. Agwat naman ang temperatura sa ilang lalawigan ng Visayas. Sa Iloilo, 27 to 30 degrees Celsius, sa Cebu, 25 to 32, Tacloban, 24 to 29 degrees Celsius, at sa ilang lalawigan din sa Mindanao, 25 to 32 degrees Celsius sa Zamboanga, Cagayan de Oro, 25 to 30, at sa Davao naman, 25 to 32 degrees Celsius.